Hello. Ah, Pabak po, katangpuin kaya kayong pansin, talakad tamo po, pang manalangin katang metong nga Diyos. Malugod at malam na kaya kaming Diyos. Mulit pa si Bayo ginuma kanyang dakapong, pasalamatan pupurian kingalang sawa mong lugod. Lipat na ning kaya kaming pamagkulang pa, ginoon Diyos yung kaya kang lugod. Makanyan alang kupas, yung kaya kang patnube, at biyayang pagkalukya kami. Ginoo, patawad po ka rin kikeng kakulangan. Makanyan sanang Ginoo, makanyan kaya pong pagkalubanan panggit pang kabyasnan. Makanyan lalo pang pagtibayan, banging kapipapatan king kikeng kasarilinan, Ginoong Diyos, ay sadsad mi, balang tungkulan mi. Ikpang banal, makanyan mo naman panalangin, Ginoong Diyos. Din pinili mo karing dakal, bang maging kasangkapan na ning kaya kang Espiritu Santong mapamatula, Ginoong Diyos, dinan nyo pong kapibapatan, tetagan, Ginoong Diyos. Mamunganyan dang ay sadsading banal dan tungkulan. Makanyan mo naman, Ginoong Diyos, karing pinili yung talaturo, ebanghelista, anong makananong, Ginoong Diyos, bang makanyan laganap, yung kaya kang salita, yung kaya kang gawa, igit king kaya kang lugod apig kalug, karing balang merong kaya kami. Ginoong Diyos, dinan mi kaya igit pang kabyasnan, kababan loob, ganaka, Ginoong Diyos, baingal do bukas, metong kaming letrang basanda, daling balang metong lalot git, Ginoong Diyos, ding at tsuking luwal naming kasalpantayanan. Ginoong Diyos, panalangin mila naman po, ding mani muna, ding sablang opisyales, Ginoong Diyos, mani muna kaling balang bansa, at dinihinan mong tungkulan, Ginoong Diyos. Dinan nyo pong pusong mamu, pusong maganaka, pusong biyasang kilala karing kayang kaburianan pong katuliran, banging pamisasan metong pamiugnayan king metong at metong alugod, makanyang niyang mayagit. Ginoo, antimunin makanyan mila pong panalangin ding manandaman. Anak ang pong matwagin ng Diyos. Nung may kulang laman king aldodang napon, patawad po. Makanyan niyo pong pakiting misteryo, patutukin biyada banging aldo bukas, ay sadsad at ayari yung banal ng tungkulan. Ginoong Diyos, antimurin, ipanalangin nila, Ginoong Diyos, ding at yung delumduman o mabayat na problema. Ginoong Diyos, paslagan mo po king kiyakang sala. Gamitan niya pong instrumento yung balang metong, mga nyan ngaldo bukas, nila po masaklit king yatong mapamiray. Ginoong Diyos, katatawlian panalangin niyo po, yung kekempye, Ginoong Diyos, makanyan niya pong pakaban, bangal do buwas, makanyan kayang makayari ka rin banal min tungkulan. At makanyan mo naman, Ginoong Diyos, makanyan niya pong pagkalubing pagkabiye, mga gamit king kaya kang banalalayunan at plano king kiking pamanggalo. Ginoong Diyos, deti muring kikeng samot dalangin, iti pag sa Diyos ming sabla, dakal pong salamat, iti yung dalangin mi, king lagyuning igpa, ning anak ng Espiritu Santo, dakal pong salamat. Amen.
Ah, Una po sa lahat, ang mabuting umaga po sa ating Panginoon at sa ating mga kapwa magulang. Ang paksa po natin tatalakayin ngayon ay ang pag-arap sa amon ng pagbabago. Alam niyo po, tayong lahat ay nagkakaroon po ng isang paghamon gaya ng Panginoon. Alam niyo po, kung kailan tayo lumalapit sa Panginoon, minsan po dumarating ang amon ng Diyos sa atin. Ano po ang mga bagay na ito? Una sa lahat, tayo po'y sinusubukan kung gaano katatag ang ating sarili. Ito po isang pagsubok na dumarating sa ating buhay. Kumbaga, tayong lahat ay nakakaranas ng ganitong pangyayari. Una sa lahat, maging minsan bata pa tayo ay dumarating na sa atin yan. Lalo na pagka tayo nagkaroon ng pamilya, dumarating din po sa atin yan. Kaya po, upang mabago natin ang ating sarili, kaya sa mga referensya pong ibinigay sa atin sa Deuteronomio 30:15 ng Deuteronomio, ganito po ang kanyang sinasabi. Tignan mo at iniligay ko sa harap mo sa araw na ito ang buhay at ang kabutihan at kamatayan at ang kasamahan. Tayo po ang pipili dyan kung ano po ang nararapat na ating gawin. Kung ito po ang ating pagpipilian ay ang kabutihan, tayo po'y gumawa ng mabuti. At kung ang kasamaan po, dyan po tayo makikilala at masusubok ng ating Panginoon kung gaano tayo katatag sa ating paniniwala. Kaya po sa 16 po, ituloy po natin hanggang pong 19 po. Hanggang 19 po ito. Na inuutos ko sa iyo sa araw na ito, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos at lumakad ka sa kanyang daan at tuparin mo ang kanyang utos at ang kanyang mga palatuntunan at ang kanyang mga kaatulan upang ikaw ay mabuhay at dumami at upang pagpalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lupa na iyong pinapasok upang harihin. Kaya po, kung hindi po tayo lalabag sa kanyang mga katuparan, ang kanyang mga kautusan po ay ating ginagawa, tayo po'y malayo pong mapapaamak. Ituloy po natin sa 17 ng Deuteronomio. Ngunit kung ang iyong puso ay lumiko at hindi mo dinggin kung hindi maliligaw ka at sasamba ka sa ibang mga Diyos-Diyosan at maglilingkod ka sa mga kanila. Alam niyo po, napakalawak po ang pag-aaral nito kung pong ating tatalakayin. Kung pong ang ating sinasamba, alam po natin na ang ating Panginoon simulat sa pool, wala pa pong nakakita sa Kanya. At kaya po, nung unang kapanahunan, na ang paniniwala ng mga tao dahil gusto nilang makita ang Panginoon, kahit anong bagay na gustong ipasamba ng mga hari nung panahon yun, ay ginagawa ng hari upang makuha lamang ang kagustuhan ng tao, lalong-lalo na sa mga, di ba, may mga rebultong sinasamba nung kapanahunan yun. Alam niyo po, sa totoo po, hindi po tayo matutulungan ng mga bagay na yan sapagkat bakit po natin sasambay ng mga ganyan samantalang yan po ay mga gawang tao. Wala po tayong prueba na tayo'y matutulungan ang mga bagay na gawa ng tao. Kaya po sa ating pananampalataya, una po sa lahat, ang ating Panginoon, siya po ang nakakakita ng lahat ng ating mga ginagawa. Kaya po, yun po, kailangan po yung ating pananampalataya, yun po ang mangibabaw sa ating mga sarili. Sa 18 po ng Deuteronomio, sige para po may maunawaan po natin, ay aking pinatutunayan sa inyo sa araw na ito na kayo tunay na malilipol. Hindi ninyo
palalahunin ang iyong mga haraw sa ibabaw ng lupa at iyong ipinagtatawid ng Jordan upang pumasok sa mga harin. Sa 19 po, aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo. Sa araw na ito na aking nilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan at ang pagpapala at ang sumpa. Kaya pilihin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay at ikaw at ang iyong mga binhi. Kaya po tayo ay gumagawa, lalo na po sa ating kagustuhan ng ating Panginoon, na tayo ay lalo natin mapaganda ang ating mga gawa upang sa araw ng ating mga kapanahunan, gaya ng ating tutusunod na mga henerasyon, ang ating mga anak, ay maging isa tayong uliran sa kanila na ang ating ginagawa at sa susunod na henerasyon na sila rin ang magtutuloy sa ating mga ginagawa. Kaya po, yun po ang aking kailangan po maaari nating palitan yung mga nagawa nating mga unang kapanahunan natin na tayo ay nakagawa ng mga pagkakamali sa ating buhay. Maaari po natin baguan dahil po sa ating Panginoon ngayon, kailangan po ay maiwaksi natin yung mga gawa nating mga bagay na ating mga nagawa. Kailangan po palitan natin ng makabago. Hindi lamang po ang ating sarili ang siyang tumatanda at mapapalitan ang ating edad sa ngayon po. Kaya po, ang pong pinakamahinam po natin gawin ngayon, yung pong mga ating sarili ay ipasakop natin sa ating Panginoon upang ang ating paniniwala ay siyang mapaluwag natin o mapalaki natin ang ating pananampalataya sa ating Panginoon. Yun po ang kanyang hinahanap sa atin. Yun lamang po ang aking maiksing pakikipagsalita sa inyo sa oras na ito. At marami po may mga espiritu pong magbibigay mga mensahe sa atin. Maraming salamat po.
Bitutulaan aning banang kekong sarili. Nitipon kayo. Kapamilatan aning metong yuk naning kasalpantayanan na nitimo kayong kekong puso. Ing oras ay iti, ing Diyos tutulay. Uli nakait na kayo, ing katapatan, kapag sadyang tingkir kong obligasyon, sana manatili na yan ang gaping oras ng kamatayan. Mayo, kaya ba, keko? Pinuli na iting anak ng Diyos. Banang doon ng kekong katipunan ay pangako kaya be at mamalalaya kayo. Makapisiko sa karetang gintong ginintuan ababiyan ng karinamano ng Diyos kaya kayo. Metong yung kosa ng inspirasyon kalimbalang penadik na lingke kong panggalo. Emo kinaman, emo kinanyo, emo king pamitipon, na kailangan ng karindapat ababiye, yung manatiling kaya beyo. Tutulutan ng datang niya oras ating ditaligya kayo tingkalan. Pakikwanan yung barang memat-metong kayo. Tinanggang kekong balagbog makadamat lo. Ting kekong kamadrongdong. Pating matitipon agintong pimandyan karing kekong sarili. Alam pa magpunori. Kapamilatanan ng kasalpantayanan nung makanano kong migmula at aparagulyo hanggang yan at kayo tutulutan ingating mababarayod kayo. Kaliting pinandi. Tunto ko sa met maretrang babasang karingke kong pamanyapat lurwa na rinagdo ang panoras. Aos mong yusa karingke kong sarili ingganap at ibayan. Ingganap apami sa metong karingke kong puso. Ating kekong obligasyon makanyansanang manatiling mabiyay karing kekong sarili. Pakikwanan yung imbiningmit ng laking kekong kapanamdaman niya sana mamamatay. Doon tutuboy ang alang kayang ganan. Pakikwanan nyo dutong kong bitanang dere na ng batis. Palerdot hauran ating kong bumay upad kalugting pali na ng addo. Kapamilatanan ng kekong kasalpantayanan nung nako migmula, nung nako may kumpisa, nung nako tinubo, nung nako may karamdam, dito sana may tulang obligasyon apakamahalan nyo king kekong sarili. Bayin sa blaking oras ay ti. Ausante ka niting pinandit ingyan mo ng ginalaw, king katungkulan no, king obligasyon no, king mabir ing natiling ginalo king napon, king obligasyon, amen nyawa dya, mirinan nyo, singkop, siksak, miglapo, king kayang kandungan. Ene mababasa, ene mamako kakanan, asasalina ng buri ng manyaman at mamangan, itang maglako mo kendalan. Asan kengening kayang kapanamdaman, king kanakong pamanipa. Ausan yes laguli. Nung epa meko. Salamat kin Dios kakong kaluguran. Napon mepal karako. Napon tinangis ko. Napon minyambitan ka kin Diyos. Ibiyan na sa impuri mo. Pekibat ko ipagkalubke ka. Ala na kakayang akalinguan a obligasyon king katungkulan na tinggap mo, banin Diyos a pasayame, pasibay king kekang katungkulan, banin Diyos dinganggang anak mo, ibiyan ng pasibayo, itang emupayikit ang pongasaksyan. Kaluguran, impa makipag-obra kin Diyos alang kayang gana ng gangating kombye, maning sasabihan mo. Lawen mo yung kapaligiran, Leven mo rin kubeta, dalang kunong tapat ang keka. Nanong ining akikilala mo, alam pa magkulang o nung alimbawa ating kuang dinat ang bisita. Kaya bangnan mo yung kinsibol, eto to,
kamilob, mabalin ng karinat, kilubnan ning kubeta. Ika kaya ang giyang madaramdaman, kaya manamdaman no nga babalo mo, imbagay te, sa anong buraming binyanan ng Diyos dagdaganang singkop, siksak, miglapaw, kingkekang kandungan. Pakibatan mo ko. King katungkulan mo king simula, ala na kang liliwan kalaguran. Anak mo, no ka rin lang eni, may biyasa la, milainaw ngeni, king mara yung lugal. Uling na ang layo noong makanyan ket kong pakikwanan biening bieyo inggang sukat gawan lakbayan niyang alang kayang ganan bangkan nito at neng lulwal ko keng dalan pamakisa beyo'y diking ginong larawaning mekaramdam kayo ditak-ditak yan ababaloyo
kapamilatanan pangakong atyo noong makanyan ikayo'y ikongan ingamanong titipat daramdam sariliyo pilit yung imbutan tunggal di takpan nebane mitatagan maulagang bageking puso yung ikong sabla ekop darlalako pakikwanan impangisnawat yo bisadsad kong ang darapat king tungkol yo espretismo iko'y tatak ng ating sibol yaying manimuna tinulot na ting just pigkalang na gamit yo itiking abroad at yo pa ananing ka na kung yan amano maniwalang eni kapatadiyo makisabing mayap isang tiyagong gamit kong ay tipa mo yang nibolusyo bayong ero sa lemyan lintoyong maniwalang tsukarin sentrura agiyo na yung ken agawayo na itang sibol ngayon itotong den maula bore ko yung pa mamaala kong hanggang mabiye yaying kapatadiyo ikong sabla kanyan mababadyo metayid ko king kalam na at Santiago nanong ngening kekong kapagalan bulat sa pol sentrong tinik doyan bayong era salem nawad ko yan gusto niya pang muli aning kakong dewa ipayagos kapamoy sibulo yakat mapi lan kong kayabe ko kaluguran ameniwalawo sibulayan banda ka lang dumalo makalasaw sibul king yamanong kutok ng iko ang kanayla igit yung pi likong gang mabiya rikong sibul ayan itim makoya lumakad yang
marayo tatakbang ningikit koring manuparan sundalos na ning Diyos ay tipilan buri ko'y ilang sablatin lang pulutan kung iniba ten ko yan nikitiw ketang napon pilanim bilang yo iniuli ning pamibat tayo ang gaking may kapulot kong may biyasawa takbang dingbi isyo agnanagnan dang marayo magamalapit jay tinan yutula at puswelo'y tinan kapamilag kaning kekong kapanwalan ing lagyo na ning pamamintuyo bure kuma koya yung gamit ko itang balang inidepatan nyo may jayagit sa nguliran bengitaldo alam ning Diyos paragulan nyo yung king puso yo detang mabieletra ing pangako itiyan babyena alang labis alang kulang bandyan yula kakikwanan yoy kayo'y kongan magamu tuhuke kayungan ikong sabla ikaw nanunan balang saglit mabiyeko sanang uliran at pangaybat ititandanan nyo masabalda kongan malka ko igit lalo namanting kong plano ikot tulat boring mabigyo kayo ketang tutong tutoy kakungaduan o tay sipan isang tiyagong ngayon ing tulayo at babiyay dinan bukod na mo iko'y gagalo makanyan ikong lalam paimpakisabihan ko tapat kempo so makibat kayo makibig rin Diyos tandanan yung na namang tenamite ang pupulan nyo ing magkalog tapat king puso na singkap siksak bibalik yak kaya
makanakang ngeniyan dimdamdam ikang tsukeng lalam ngenim magkibatla naning planong eni aramdam yung opisyalis bibure at tiyo akong sang mayap nanoing ke kayo malangmat nengeni at mitan ko pagsabihan da kayo yung babay kayo lalam ng nanay nga tsuke kayo makawukul kimplanong gewara rin kaya kong kapatid alam
Pilit ko panyatang ibuklat yung ngan kekong panamdam. Gintupilak at era kayo arinan. Mayapayang Diyos at yababong ening oras enipuyat iyo nitipon lang ilam na ning sentro tagawan ding tungkulan panwanan mowong Diyos ko yeko ampuyan gisanan kulking ba kerang kailangan balom mo po ilailangan king puso ragino ko ing makalaman ingadwan ko pumumunang muna patawaran ang ampong malira dunedyan mo ampong pamibata at makabang biyeng kaya bera ka tiyas ka bo tampain tungulan amon naglun tapo mabayat man ing mayakit po aliwang lugar mo tutulot Diyos ko po'y timirasan ang kapanda impamipala mo patawaran kung anding anak mo ing sikanan karelay biye mo pamagmurara po din malnong ang kako itingining kakong karalungan ing pundasyon unikalanggawan ikangining punyapang sikanan at magkalagawan dengan sapong mayaman apartore ang saring anak mo o marina yan Diyos ko yelento bukong luran mo ampung kalang gino itang sabla agaware ing buri mo yan nasapo Diyos ko'y palamongan yan nasapo ing biera pakaban yan nasapo alang manamdaman metong at metong karelay tingaduan ing lagod mo all that bengi Diyos ko ye mama ko balang saglit igmaliadwan kong impatawat iginoko iti ibiyemong ing sikanan
ginupundasyon daw may mga pangagawaran alalayan dinan mong ang pyersang hanggang wakas yan nasa looban ka. Salamat king Diyos neniyo aramdam nanyo ampong ka ilangan daramdaman nyo yan sabla ka ulan Diyos tiyo na nabangnan enima mentukan itang pagmatad mo magbalik yang iyoman ing sabla akala wan gusto kanita ing sabla yanaga gawawa kanita datangan atin kang bisita ingkama rinayan yan dasanda hanggang mabibiyeya yan taptana eko pa intulot ing magpabayaya episa makoya ding bisa datangda eko kay ilangan nung eda rapatla ingo pa yanin Diyos sablapak walam na karing manubaran wielang maligaya ayari ning pulong pakisap yan miyan itima muna nano gawan magbalik na salamat ng dakal kayari ning sesyon ausan me itinan ang kapatid mo minaos asadyang maglipong ing katungkulan na ding bayong manupara na miyaso ing kailangan na ingasan yung bilang kapatid na yung gamit kapatid ng Atiyo Darami Medamay Kumbiera itang mego brana itang migtindang kalakal dinganak na mi panuanan la kimbale na meragulya o nano pamburina dinganak na makalaw la kimbi
ke kayo'y Santiago. Ingama nung luluwal asbokyo itinan. Intuyas ang letra ayete babasan. Napayalimbawa ke kone at yuyan. Gawan akong gawa alang ka pagalan. Puntak ting gamit mo ilang sikapan mong kan maying matapang may kila manusto. Yan ke pupurian ing gagamitan ko. Kaya lang panamdam ing kaya daralo. Tungkulan ng mayap itiga gawa ng nang nablas na ning Diyos karing pamilyanang pangakong matalit kareting anak na nung yan ay wakit ingon yon lakwan ya kumakibiro mo sana daptan yu ingegan naggana paralan turuko miekong matimawa ako karelawo bigong-bigo pakatan danan yu kingulin na niti ikayo makanyanyang ngako kong tapat hindi yo si Biena oy ning katatalyan bunto ko damdam ko dengang dadalit akwar ating nangidadada isan na aldawo ilangan pulungan sa guli mong oras aldo nung noko mayan buriko ikayo luntaintin dagiyongan karagul nat karagul ke kayong depatan ilanong tikbangan darating bidisiyo diliga yaying Diyos naking rapatiyo at wang pa nga tao yan ay susunod yu ingaduan kung talwi bayo ko mulot ko ikang sabla eyok ka kalingwan babayit lalaki ating kapanwalan dalo o pisyalis buklat yung panamdam tutong na kung ansa lelebatis mitanam kalerdot kauran ing bunga
iyo at iyo. O lengting didilig, mapanat kayo. Tamig pa baya ko at malanat kayo. Pati sa mitanam wamabagot kayo. Yan amoy salamat kuke kayo kekongan. Adwan ko king Diyos kiting kailangan. Kumat mo ko sanang yandak ko lakalam. Pagkapit biyeyo lalo nang dagdagan. Salamat king Diyos atin kong bisitang. Anak mo babae, yan ako paduya. Sayali wangardo, ibieneng tungkol na. Ingkalam na ning Diyos, yan makoya. Yako'y sinuyo, komig mananong. Gawan yo at ibiye, rempag kalabiyo. Hanggang lana ko, salamat ke kayo. Doble lang magbalik pagkatandanan nyo. Kaya ko'y susuyong alang kayang ganan. Inglagyo ning Ginoo at banal ng kalam. Hanggang mabibiyayay kakong mamilatan. Patnobe na ning Diyos, yan yan ko, makoyan. Yan asa mayari, di taka suyubong. Ingintong panaral, sa tablingo. Hanggang kawakasan, harian niyo'y ngabrayo. Adios.
ng convention natin sa taong 2019, kung saan po ay lahat ng mga treasurer natin sa lahat ng mga sentrong sakop ng PPC5 ay magre-report sa kanilang financial report, financial statement. At ngayon po ay uunahin ko na ang ating treasurer sa ating provincial committee sa PPC5, ang ating kapatid na Renato Baluyot, at sunod-sunod na po yung mga sentrong magre-report po sa kanilang financial po. Isang magandang umaga po sa ating lahat. At ngayon po ay magre-report kami sa inyong harapan tungkol sa kalagayan ng ating pananalapi sa ating lunduyan bilang isang PPC5 committee na sakop ng Sibol Tagumpay Ningbe, Pamanadsad, Dalan, Bundok, at saka ano pa? Tatak. So, nung pong December, nagpamaskong andog tayo at nakalikom po tayo ng 58,640. At yun po ay mayroong less expenditure, mga snacks, cash gift, at saka other expenses. Umabot po ng 18,500 at ang net total remaining fund noong pamaskong andog po natin ay mayroong 40,140 pesos. At ang kalagayan naman po ng ating pananalapi from January